Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Magluto po tayo ng sinabawang tulya na may dahon ng malunggay. Usok pa yung kanin natin. Mangan tayo kakabsat. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat. Siyempre, higop muna tayo. Sarap tong sabaw nito. Ayan. Ang subo para sa inyo. Nagnanam. Marunggay. Sabaw. Laki. Sili. Ay. Thank you, Lord. Papakin natin. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.